breakfast everyone. Good morning. Happy Wednesday sa inyong lahat. Magbe-breakfast na po ako kasi may part-time tayo and it's going to be another hectic day, another busy day dito sa Netherlands. Si Mr. po ay naligo. Ako yung nag-ready kay Ana, nagbihis, ganun. Siya yung, tapos nag-ready na ako. Tapos si Mr. yung nag-ano sa kanya dito, nag-prepare sa kanyang baon, nagpakain sa kanya, salitan. And then Ruth will take Anna to school and then I will go to work already before Ruth. Pagkatapos ng part-time ko, 2 hours lang naman, I'll go straight to get my hair cut. And then after that, uwi, prepare. Kasi in the afternoon, may appointment din po ako. After ng aking appointment, diretso ako sa pinapartiman ko na school. And then, pahinga tonight, prepare what I can prepare here. Kung ano pang mga kailangan kong magawa or kailangan kong gawin. Kasi bukas na po yung ating operasyon. And so far, wala namang tumawag sa hospital ng cancellation. So, push through talaga ito. I hope. Tatawagan po nila ako today sa specific time para sa aking operasyon bukas. So, anyway, kain po muna tayo, no? And samahan nyo na naman kami sa simpleng buhay namin dito sa Netherlands. Dito ako sa Heima. Kuha ko nitong bagong lunchbox tsaka water bottle ni Ana. While waiting for Ruth kasi magla-lunch kami together. Nagpa-haircut na po ako pagkatapos ng work. So, anyway, bilhin natin para kay Aling Maliit. Yan. O, diba? Color combination talaga. Ito na yung lunch namin ni Ruth. Dito na si Ruth. Sabi niya, mag-extension daw ako ng buhok next time. May cappuccino ako dito. And then, yung kanilang sausage bread. Kain! A few moments later. Ulit guys, dito na po tayo sa bahay, no? Nagligpit ako sa mga niligpit ko yung puzzles ni Ana kasi every night before she goes to bed, nagpa-puzzles po kami. Tapos in the morning din, before she goes to school, nagpa-puzzle din siya after niya kumain. While waiting for me and Ruth, nagpa-puzzle siya. Talagang walang sablay. 4 na puzzles yung kailangan niyang tapusin before siya umalis or before siya matulog. Yun. And yeah, may chika pala ako sa inyo. Yun na naman. Guys, kanina, nag-part-time ako ng 2 oras and then I mentioned na hinihintay ko yung tawag ng hospital because bukas na yung operasyon ko. Tumawag na naman sila kanina. Supposedly, they would tell me about tomorrow's operation, like what time. Kasi kailangan kong mag-fasting na mga 6 hours before the operation. And then 2 hours before the operation, wala na ding liquid or kahit tubig hindi na pwede. So, yung mga information na ganun. However, when they called, they told me na for the nth time, canceled na naman po yung aking operation. So, hindi na naman siya matutuloy bukas. Sabi nila sa October na naman. So, tumawag kaagad ako kay Ruth. Sabi ko, Dudong, hindi na naman ma-push through bukas yung yung operation ko. October na naman. May sinadjust silang September. Pero, may bakasyon po kami. So, yun kaya tinawagan ko si Ruth. Sabi ni Ruth, i-push mo yung bakasyon. Okay lang kahit bakasyon tayo, wala na tayong ibang choice, i-push mo na lang yung time na yan because sa October, ang tagal-tagal. Tapos marami na kaming na schedule ba. Ang daming naapektuhan sa paiba-ibang schedule, yung ganun.
Na guys, naubos na yung stress ko, naubos na yung stress sa katawan ko about sa surgery na ito. So wala na, sabi ko na lang, wala na akong magagawa. So yun, tumawag na naman ako ulit sa kanila to cancel October 9 because that's what they wanted to schedule sa sa aking operation. So I said I would rather have the last week of September na sinuggest nyo. Because kung October na naman, ibang ibang arrangement na naman. Ang dami po talaga namin kailangan i-arrange. So yun, sabi nila okay 26. So I told them I really hope na i-push nyo na yan kasi ilang beses nyo na akong kinancel and paulit-ulit ko na siyang reschedule na naman yung mga bagay sa trabaho, related sa work, and also related sa aking part-time, and kay Ana, sa aking in-laws, kay Ruth. Ang daming kailangang i-consider. So, sabi nila, they will try their best daw. Sabi ng in-laws ko, tsaka yung mga kliyente ko. Sabi nila, G, pag kinansel ka na ulit, huwag ka nang pumayag. Sabihin mo sa kanila, kung hindi nyo i-push yung operasyon ko, maghahanap na lang ako ng ibang ospital. Doon na lang ako kasi ang tagal ko nang naghihintay. April pa ako naghihintay, guys. So, ilang trabaho na ang parang lumipas ba? Ilang work opportunities na ang pinalagpas ko para sa operasyon na ito. So, kaya siguro, ubos na yung stress ko, guys. Ubos na. Hindi ko na ma-imagine yung, basta, hirap i-explain. So, yun, I really hope, fingers crossed na this time, sila mag-push through na talaga yung ating schedule kasi ilang beses nang na-cancel na naman. And then, yung pinaka-hassle kasi, yung tinatawagan or ini-inform nila po ako the day before the operation. So, yung, 'di ba? So, yung mga kliyente ko din nawiwindang. Pero yeah, of course I try to understand because of course I know that there are other cases na mas kailangan ng atensyon or agarang atensyon ng hospital. I really understand that, but it's just the situation itself na that stresses me. Or hindi lang sa akin, pati na din si Ruth kasi yung schedule din niya ba? Yun. But yeah, I just choose to look at the brighter side na lang na hindi ko alam kung anong bright side. Kasi palaging na-extend yung paghihintay namin. Sabi nga ni Vanji, baka next year ka na naman yan operahan. Sabi ko, hindi ko na kaya kasi masakit na yung kamay ko. Nag-text na lang ako dun sa sa director namin sa school na this week magtatrabaho lang talaga ako. Pero next week, I would prefer na mag-start na yung yung sick leave ko next week kasi masakit na po siya. And lumalaki na naman yung aking cyst. Nako. But yeah, hindi po ako kaagad nag-video pagdating ko ng bahay kasi I ran into my father-in-law. Galing pala siya dito. Galing ako sa Centrum kasi nagkita kami ni Ruth doon. After, yung kasi salon, kasi yan nagpaputol na naman ako. Kasi para medyo na naman, maaliwalas na naman yung pakiramdam ko. Kasi yung ko kasi yung buhok ko, super baga. Ano yung baga sa Tagalog? Kayo na ang mag-adjust, guys. Masyadong baga or thick yung aking hair. So, syempre, pag lalo siyang mahaba, mabigat. So, kaya pinaano ko na. Ayaw ni Rod, pero wala siyang magagawa. Buhok ko to. Nung nakita niya ako, sabi niya, wow, very short ang hair mo. Kailan ka magpapa-extension? Magpapa-extension. Babalikin niya daw ako doon kasi magpapa-extension daw ako. Buwang tong asawa ko But yeah, diretso ako doon kay Rod and then umuwi dito. Pero while I was with Ruth, tumawag yung papa ni Ruth na dito daw siya sa bahay namin. Kasi nga, ipipick up niya si Ana. So, malapit lang. Yun. Nagkita kami doon sa labas sa amin. Kaya bumalik siya. Bumalik siya dito. Yun, nagchika kami. Nag-coffee siya. Nagchika kami. Balik na naman po ako mamaya sa Centrum. Mga alas 4. Na po dito. Mag-aalas 2 na. I have another appointment later. Importante siyang appointment. So,
Pag positive yung result, I will chika next time sa inyo. Guys, ubos na yung kabaan and stress ko. Parang, nako na naman. Ay, mga pangyayari talaga, mga pangyayari na hindi natin makontrol ba? Wala tayong control. But yeah, at least, hindi siya sitwasyon na may nasaktan or what. Yun na lang yung iniisip ko na at least healthy kami, except for my hand, and yun lang yung concern ko ba. Yung schedule lang, yun lang. Hindi siya major na problema, pero mga iba-iba naman tayo ng pinaglalaban sa buhay. At yeah guys, mag-prepare muna po ako kasi nga babalik na naman ako doon sa sentrum later para sa aking appointment. Yeah, uwi and then dinner. So balikan ko na lang po kayo mamaya. I'm sorry, hindi nyo na po makikita si Ana sa vlog na ito because yung in-laws ko yung mapipick up sa kanya and then doon po siya matutulog sa aking in-laws. Kasi nga, 'di ba, supposedly, na-set na kasi yung schedule na yun. Supposedly, bukas kasi mag-opera ako. So, doon sana si Ana. So, alam na nila na canceled yung aking operasyon pero sabi ng maglolo't lola na doon na lang talaga daw si Ana sa kanila. I-try ko pa din maging positive and happy despite sa mga pangyayari today. I hope okay po kayong lahat and yung family nyo dito sa amin. Lumalamig na today. Malamig na talaga today. Autumn na talaga yung temperature. Alauna pa pala. Ay, alauna 1:35 pa pala. So mag-chillax muna ako. I'll rest my back muna and then I'll talk to my my clients about yung mga kliyente ko. Sabihan ko din about sa pangyayari. About next week na about tomorrow na hindi na naman matutuloy yung aking operasyon. Okay lang ba yung hair natin? Gusto ko itong length na to. Mas din yung pakiramdam. Healthier din ang pakiramdam. Relax muna tayo dito. Hi guys, na po dito? 5:25. So in 5 minutes tapos na si Ruth sa work. Tapos na po ako sa aking appointment. Mabilis lang yung appointment. Akala ko mga at least 30 minutes siya. Pero thankfully, natapos naman kaagad. Kanina pa ako chika guys. Hindi pala siya nag-record. Ay, naku. Anyway, as I was saying, hindi pa na-record. Pagkatapos na appointment ko, diretso dito sa bahay, mga 5:20 ako dumating. Diretso luto kasi nga, mga 5:40. Nandito na si Ruth, 5:45, 5:40, ganyan. So, yung mga dash kasi, gusto na mainit na dinner, na pagkain ba. And, pagkatapos ng dinner ko, kami grocery, tapos diretso ako sa aking part-time sa school. Wala si Ana dito, so I can take my time to school tonight. Hindi ko pa po nilagyan na gustong-gusto ko na po na ito yung gamit ko, hindi na yung non-stick dito. Kasi nga, hindi na ako masyado nag-worry kung mas-scratch yung yung can. Madali ang dinner lang po ito kasi nga kami lang dalawa ni Ruth. Kaya yan, chicken na naman. Tapos gawa ako ng egg kung gusto ni Ruth na may tomato. Galing pa to sa garden. Konting salt. Garlic powder. Bango ng garlic oil. Uy, kahumot. Kailangan na pala talaga namin mag-grocery. Kasi wala na kami dito. Gas na to. Mabilisan.
Tapos ilagay natin itong veggies na ito. Sayang kasi ito. Tingnan, soy sauce. Ay! Konti lang there. Ito na yung chicken namin. Nakabis oh. Miss chicken on Okay. Nakabis siya kasi ano, tawag ito, nakahoodie siya kasi nilalamig. Vietnam. Yeah, that's really old. Yeah, I know. You see? How? Then people know where all the money goes, not to me. Badi, uy. Buot na sad. Joke. Yeah, but that's true. It's old. Yan yung pagkain namin, guys. Madali ang pagluluto na naman. Fried rice, tapos chicken, tapos may itlog. It's the last egg. Hitler, Papa. ja? That's the last We egg. do boodschappen later. Huh? Yan, si Dodong. Anna is not at home. Yeah. Yan, hoe vind je mijn korte haar, Dodong? Yeah, it's really different. Ayaw niya talaga kasi na ano, na maikli yung buhok ko. Pero wala siyang magagawa. She can't do anything. Exceptions. I like it, buong. I like shorter hair. It makes me look younger, I think. Okay. Mag-agree si Ruth, guys. Ayaw niyo mag-agree. Anyway, yun na po yung ating pa-video today, no? Kakain na lang naman kami, tapos mag-grocery. Tapos doon sa school. And yeah, wala si Ana ngayon. Shall we have milk tea later? I want milk tea. I deserve milk tea today. Serve milk tea. Yun, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush mush babush! Mus baboes.